Sabi niya nga, ibabalik niya lang daw pag aalis ulit siya. Yun ang hindi yun nangyari. Kasi yung bunso ko parang namimilit doon na tatawagan ako. Kasi gusto nga niya magpakuha sa akin. Hindi namin ibibigay ang mga bata. Kaya lang ang mga bata nag-aral ngayon ang mga bata. Pwede po kayo mag-file ng leave doon sa agency mo at pupuntahan mo dito. Bibisitahin mo doon sa biyanan mo kung anong kalagayan, kung okay lang sila, okay lang ba sa iyo ang sitwasyon nila doon. Kung hindi, ilapit niyo po sa DSWD yung problema mo at magpatawag po kayo ng conference doon with the lola of your children. Above 8 years old po kasi sabi ng batas natin na may karapatan na po yung bata na pumili kung saan niya gustong sumama po. Himalay po yung mga parents. Sasamahan na lang namin si Efren papunta dyan sa inyong lugar at nang sa ganun ay magkaharap kayo at mapag-usapan kung ano ang ikabubuti dyan po sa inyong mga apo sa dalawang bata na isang 11 years old at isang 8 years old. Makakasama natin ngayon sa ating studio si Tatay Efren Manrique ng Kamalig, Albay. Magandang hapon, Tatay Efren. Magandang hapon po, Sir Joshua. Okay. Tatay Efren, kailan nyo po huling nakausap yung mga anak po ninyo? Noong mga July pa po. July. Ngayong taong ito? Ngayong taon po. Okay. Ilan ho ba yung anak nyo at ilang taong gulang na po ito? Dalawa po. Yung panganay po, mag-11 ngayong December. Yung bunso po, 8 years old na nung October 5. Okay. Maitanong ko lang, Tatay Efren, nasaan po yung nanay ng dalawa mong anak? Ang ko po, nasa abroad siya. Nagbalik siya ng po yata ngayon, Saudi. Kasi nung una sa Qatar. So, OFW ang misis mo. Opo, sir. Ang dati mong kinakasama. Opo. So, nasa Saudi siya ngayon. Nasa Saudi. Okay. Maaari mo bang maikwento sa amin kung paano umabot sa punto na hindi na ninyo nakakasama yung mga anak po ninyo? Yung kasi sir, siya na pupunta niya, kukunin daw yan. Siyempre, hindi naman ako madamot. Sabi ko, basta, ang niyan, parang hiniram. Opo, kasi iuwi daw sa Dumaguete nga. Dumaguete, sa Negros. Sa Negros. Oh. So, taga Negros yung misis mo, hiniram yung anak mo. Para kasi sabi niya nga, ibabalik niya lang daw pag aalis ulit siya. Yun ang hindi yun nangyari na ibinalik sa akin. Pero nung hiniram yung anak nyo, hiwalay na kayo? Gusto nga makipagbalikan. Sabi ko, mahirap yung ganun po sir na makikipagbalikan, may iba rin siya. May iba na. Okay. Siyempre, lulukuhin ka lang nung ganun eh. Okay. Ang tanong ko lang, kasal ba kayo ng itong nanay ng mga anak mo? Hindi. Kasi nung pagbalik niya, yun nga, magpapakasal. Sabi ko, siguro hindi na ako kasi gawa nga ng yung ginawa niya na, siyempre, bilang asawa, hindi mo na pwedeng yung ganong Hindi mo na pwedeng tanggapin. Yes po. Na meron na siyang iba, pagkatapos babalik sa'yo. Babalik. Baka Siyempre, naman meron ka na ring iba, Tatay Efren. wala ako. Kasi ang iniisip ko po ngayon, yung sa mga anak ko para maituon ko ng maayos sa pag-aalaga. Okay. Itong dati mong kinakasama o yung nanay ng dalawang mong anak, kailan mo huling nakausap? Yung huli po, yung ganun din, nung July. July din. July din po yun. Kasi na na yung cellphone ko noon na nasira po na yung LCD. Okay. Ito bang tungkol sa mga anak nyo na nandoon sa kanila, sila nag-aalaga? Meron na bang nangyaring kasunduan kayo sa barangay or sa Municipal Social Welfare Development Office? Wala naman kasi hindi naman ako sa barangay namin na ko siya para masigurado. So basta pinadala mo lang? Kasi okay naman sa kanya kasi nanay po siya. Hindi ko naman pwede pagkait yun sa kanya. Kasi karapatan ng mga magulang yung anak. Nila. So yung nangyari, sir, nung una, daw yung sa mga tiyahin. Iniwan doon. Okay. Tapos yung nabalitaan ko, siyempre, tiyahin, parang nanawa nung
pag-alaga, ibinalik doon. Buti, kinuha daw kasi doon lang daw sa may tabi ng kalsada. Okay, partner. So, Tapos kinuha nung kapatid niya. oo. Nababanggit mo, Kuya Efren, na yung mga anak nyo ay nandoon sa mga tiyahin. Opo, Saan pero saan ang lugar nitong mga tiyahin na to? doon din, malapit doon sa nanay niya. Mhm. Tapos ngayon, nasa nanay na daw. Gawa nga nung, siguro, Nasa poder na ng nanay, Oo, doon gawa sa ng- magulang or saan? sa nanay na nung, Sa nanay na ng dati mong kinakasama. Opo. Maitanong ko lang, Kuya Efren, kasi nung nagkahiwalay kayo nitong dati mong kinakasama, nakapagpadala ka naman lamang ba ng sustento para sa iyong mga anak? nung ano po, nung mga July, June, yung gano'n na mga nakakapadala pa konti-konti po. Pero yung ngayong mga sumunod na buwan, hindi kasi hindi ko rin sila makontak, sir. Gawa nung yung cellphone ko nga. Sira na. Sira na, hindi na nakita. Pero pwede akong matawagan. Hindi lang ako pwedeng makatawag kasi blurred na po yung LCD niya. Oh, kailan mo sila huling nakausap man lamang? Nung July, yung July na po yun. Hindi ko sigurado kung anong petsa. Basta July, mga July po. Oo, sa paraan ng tawag or messenger, video call. Yung sa tawag po. Tumawag sila sa akin. Kasi yung bunso ko parang namimilit doon na tatawagan ako. Kasi gusto nga niya magpakuha sa akin kasi umiiyak So namimiss ka talaga ng iyong mga anak. Opo. Oo. Eh, So, tanong ko lang, sir, kasi nababanggit mo nandoon yung iyong mga anak sa biyanan mo. Bakit ayaw ibigay sa'yo? Ano yung rason? Siguro, nung una, nandun nga yun sa kapatid. Di may padala na. Ang nangyayari, parang kinuha rin nung nanay nung yung So, ibig sabihin po nito, Kuya Efren, dahil nagpapadala na yung nanay para sa mga bata, yun ang isang rason kung bakit ayaw sa'yo ibigay. At baka mapunta sa'yo yung mga Hindi, pinapadala. kahit wala na yun. Kasi kaya nga po ako nagsumikap ngayon na maghanap ng trabaho para pag ibinagay po sa akin, mabubuhay ko po yung mga anak ko. Kahit wala po yung okay po sa akin kasi anak ko po yun, ibubuhayin ko po sila eh. Oo. Tanong ko lang, Kuya Efren, kumusta naman yung relasyon mo dito sa iyong mga biyanan? Wala ang masyadong kasi hindi pa po ako sa kanila nakapunta rin. Pero yung tatay noon, ko na dati sa Manila, Nakausap mo, nakasama mo na nakasama din. ko na Okay. rin po siya. Eto, partner, para mas maintindihan natin, partner, kung ano ang rason ng biyanan. Partner, makakausap natin sa kabilang linya ang hilaw na biyanan ni Efren na si Lola Estrella Magos. Magandang hapon po, Nanay Estrella. Nanay Estrella, magandang hapon. Hello, ma'am. Apo. Magandang hapon, ma'am. Apo, Nanay Estrella, naandito po sa aming studio si Tatay Efren. Ito po ay patungkol po sa kagustuhan niya na makita at makasama niyang muli ang kanyang mga anak. Kilala niyo po ba itong si Efren na nanay? Opo, kilala ko po. Apo. So, ito po ba ay tatay po ng inyong mga apo? Opo. Opo. Ano po yung masasabi niyo sa kanya? Gusto na daw niyang kunin sana itong mga anak niya dyan po sa inyo? Hindi namin ibibigay ang mga bata. Kay ang ama niya o ang ina. Sige. Hindi niya ibibigay, ma'am, yung mga bata. Opo. Sino po itong nakakausap namin? Aside po kay Nanay Estrella, sino po ito? Yung kapitan, ma'am, kasi hindi siya marunong magtagalog to sa ma'am. Opo. Sandali lang, Kap. Bibigyan po namin kayo ng pagkakataon na makapagsalita. Si Nanay Estrella po muna. Sige. Okay. Nanay Estrella, bakit naman po ayaw niyong ibigay kay Tatay Efren ito pong mga anak niya? Kay eskwela ang mga bata nag-aral ngayon ang mga bata. Okay. So, nanay, kumusta naman po itong mga apo nyo? Ano ang kalagayan ng mga bata sa ngayon? Ito portahan sa inahan niya. Okay, Ang mga bata. hindi naman nangangayayat or nagugutom yung mga apo nyo diyan? Wala nagugutom. So, nasa maganda silang kalagayan. Maganda. Okay, nababanggit nyo kanina, sinabi nyo na hindi nyo ibibigay dito sa tatay kay Efren yung inyong mga apo. Bakit po? Nag-eskwela. Ang inahan may naghatag din ang anak. Dahil nag-aaral ang mga bata. Dahil nag-aaral ang mga bata ngayon. Parang pinapasunod ni Oho. Kapitan si Nanay Okay. Estrella. Nanay, Ayan. eto, pwede bang bisitahin ni Efren bilang tatay yung inyong mga apo dyan? Opo. So, payag kayo na bisitahin niya? Opo.
kami. Gusto ko papayag ka. Oo po, papayag ako nga mo bisita ngayon si Manrique. So pumapayag naman siya na papayag. bisitahin. Oo. Kasi may karapatan naman talaga yung tatay Oo. para bisitahin yung Naandito po, Nanay Estrella, si Efren. Efren, baka gusto mong makausap si Nanay Estrella. Anong gusto mong sabihin? Hello po, Nay. Kumusta po kayo dyan? Okay lang. Kumusta naman po yung mga bata? Inaano ko lang po Oo, kasi ang mga bata di mo. para maganda. maayos po yung pag nila, pag eskwela, Pag-alimas. yung maalagaan ba ng maayos, Nay? Oo po. Dialagaan ko ngayon ang mga bata. Wala ko pabayik. Nanay Estrella, ano ang gusto niyong sabihin kay Efren? Oo, kung mo pupunta siya ngayon diri sa probinsya ng Negros, aron sa pagbisita sa maong anak niya, okay siya kayo nga amo siyang dawaton. Isip bisita kay amhan siya sa akong mga apo. Okay, so ayan partner na naisabi na ni Tatay Efren kay Nanay Estrella. Dahil dyan partner, para malaman natin kung kanino ba dapat mapunta ang pangangalaga ng mga anak ni Efren dahil sabi ni Nanay Estrella, hindi pwede, hindi ako papayag na ibigay kay Efren. Nasa kabilang linya ng telepono si Sergeant Abrasaldo ng Bahinting ng WCPD. Magandang hapon po. Ma'am Ruby, magandang hapon. Hello po. Apo. Ma'am Ruby, napakinggan po natin ang kagustuhan po ni Tatay Efren na makuha po ang kustudiya ng mga bata doon po sa kanyang biyanan. Ano po yung pwedeng gawin po ni Tatay Efren? Kuya Efren, good afternoon po sa inyo at good afternoon po sa lahat ng nanonood dito sa FB Live na ako Bicol po ba duman? Ako Bicol Facebook. Opo. Okay, magandang hapon po sa lahat. Ito, Kuya Efren, itong advice ko sa iyo na pwede mong gawin sa ngayon. Kung gusto mo ma-check yung mga kalagayan ng mga anak mo dito sa Negros, pwede po kayo mag-file ng leave doon sa agency mo at puntahan nyo dito. Bibisitahin mo doon sa biyanan mo kung anong kalagayan, kung okay lang ba sa iyo ang sitwasyon nila doon, kung okay or hindi. Kung hindi, ilapit niyo po sa DSWD yung problema mo at para magpatawag po kayo ng conference doon with the lola of your children. Kung anong gusto mo hingin na sibor ba, kung sabihin mo doon sa DSWD na ang mga anak ko dito sa Negros, hindi ako kontento dito sa pag-aalaga ng lola. Kanang gusto kong hirapan ako sa dito sa Tagalog. Opo, Sergeant, ganito na lang, Sergeant. Dediretsahin na po namin kayo, Sergeant. Maaari po bang mapunta sa kustudiya ng tatay ang pangangalaga po sa mga bata? Actually po, itong mga bata, ilang taon na ba po yung mga anak niyo, Kuya Efren? Good afternoon po, ma'am. 8 years old na po yung bunso, mag-11 po yung yung panganay. Okay. Pag yung 8 years old po at saka 11, above 8 years old po kasi sabi ng batas natin na may karapatan na po yung bata na pumili kung saan niya gustong sumama po. Himalay po yung mga parents. Kung gusto patawag mo dito sa DSWD yung mga anak mo, papipiliin nyo sila kung saan nila gusto sumama, doon sa mama nila o sa inyo po ba. Kung sabihin ng mga bata na dito kami sa nanay namin, so wala po kayong magawa doon, Kuya Efren, kung yun ang gusto ng bata. Pero kung gusto ng mga anak mo na doon sila sa iyo sasama, hindi nila sa nanay, pwede rin ganon. Pero pag parent kasi, pag kukunin mo yun, idaan mo sa legal kuan na lang, Kuya Efren, kasi mas ikaw ang may karapatan na mag-aalaga ng bata. Pero idaan mo sa mabuting proseso. Dapat kayo sa DSWD dito kasi i-analyze po yan ng DSWD kung saan ba secure yung mga bata, sa inyo ba o sa custody ng lola nila. I-assist pa po yan ng DSWD kung sa inyo, safety po ba yung mga bata sa inyo kasi nagtatrabaho ka,
Oo, di ba pag-aaral nila, hindi ba ma-hamper kung sa iyo sila sasama, i-assist pa po yan ng DSWD. So ang dapat mong gawin ngayon, ilapit mo yan sa DSWD po, yung problema mo. Opo. Okay. So, maganda yung partner. May maganda yung advice Maganda ni yung Sargento. advice kay Sir Efren. Balikan lang natin, partner, si Lola Tanungin natin si Lola, partner. Estrella. Oo. So, Lola Estrella, napakinggan nyo ba yung advice ni Sargento? Yeah, oo. Oo pa. Opo. Binabanggit po doon ni Sargento na talagang may karapatan din naman itong tatay na makita at makasama naman yung kanyang anak. At kailangang magharap kayo siguro doon sa local social welfare development officer at sa harap na rin ng PNP dyan sa inyong lugar. Okay. Okay. Okay man kay Lola, Oo, okay na si okay kay Lola. Ayan. Halimbawa, Lola, maaari ho bang mahiram ng tatay yung mga bata papunta rito sa Bicol at ibabalik din kung sakali, kung ano yung inyong mapag-usapan? Pwede ba ko nang Nga. islo ng bata kung sila yung ikasabutan? Ang papahayag sa mga bata ngayon, hindi sila mo pupunta kira diya sa Bicol. Kaya ngayon, dirira sila sa probinsya. Kaya ang ilang mama, gasige ra sila kuan dire communication sa ilang mama. Gani, gasuporta ang ilang mama. Okay. Dahil So, daw partner, yung mama yung nagsusuporta. at saka nag-aaral. Oo. Nag-aaral, kaya hindi mo po, ayun ang sabi ng Lola, Tatay Efren, anong masasabi mo? Hindi po munang mayuding mahiram dahil nag-aaral at suportado ng nanay. Ang ano ko naman po noon, mas malapit nga yung eskwelahan kasi harap lang ng bahay namin, eskwelahan na po eh. So may plano kang i-transfer dito yung pag-aaral ng mga bata? Opo, pwede naman po yun eh. Kasi sa kanila, ang layo-layo po ng eskwelahan. Delikado po yung ganun. Kasi lalakad kung ano yung sasakyan doon, baka kagaya ng habal-habal. Mahirap po yun. Oo. Bago natin partner ituloy si Tatay Efren, maraming salamat muna tayo. Partner, pasalamatan muna Oo. natin si Sergeant Abrasaldo. Sergeant, maraming salamat po. Okay po, maraming salamat din po. God bless. Ayan. So, ang gusto ni Tatay Efren, ilipat dito ng Oo. pag-aaral. Ang sabi naman ng Lola, hindi pwedeng ilipat dito dahil nag-aaral at suportado ng nanay. Okay, ganito na lang ang gagawin natin. Sasamahan natin itong si Tatay Efren. papunta doon sa Negros at dadaan tayo doon sa proseso sa PNP at sa MSWD ng lugar na yon para makita at magkaharap sila. Anyway, gustong-gusto naman siguro ng nanay, itong si Nanay Estrella na makita si Tatay Efren. Dahil hindi pa sila nagkita. Ayan. So maraming salamat Nanay Estrella at Kap. Maraming salamat. Sasamahan na lang namin si Efren papunta dyan sa inyong lugar. At nang sa ganun ay magkaharap kayo at mapag-usapan kung ano ang ikabubuti dyan po sa inyong mga apo sa dalawang bata na isang 11 years old at isang 8 years old. At ito ang tabang Ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.